Kung ikaw ay nakapag-training na, this will be a refresher or reviewer for you in case may nakalimutan ka. Pero if not, magsisimula ka pa lang, samahan mo na kami dahil mag-start na tayo dito sa virtual training para sa soft launch ng bagong Lalamove app. Hi, my name is Mirna of Way to Go Pustigos and welcome po kayo sa aming channel kung saan nag-a-upload kami ng mga videos about online income opportunity, and that includes websites and app na pwedeng pagkakitaan ng mga vehicle owners at mga freelancers. If you are one of them, please consider subscribing. Maaaring ito na ang video na makakatulong sa'yo. Magandang araw sa lahat ng mga laladudes natin dyan. Kumusta naman kayo? For sure, alam nyo na tong bagong app na nilo-launch ni Lalamove. Kasi syempre, lahat ng partner driver ni Lalamove ay sinenda na ng text message para mag-training. Which is, yun po yung gagawin natin today. Pero syempre, yung mga videos ni Lalamove, hindi na natin ipapakita ng buo. Syempre, baka makopyright naman tayo dun. Ilalagay ko na lang po dyan sa screen yung mga key pointers na dapat nating tandaan. Abangan din po natin yung susunod na video kung saan po ipapakita namin doon yung bagong Lalamove app. Parang gagawa tayo ng tour. So, hindi na po natin ito patatagalin. Mag-start na po tayo.
So, yun lang guys. Let us know kung ano yung saloobin nyo sa pagbabagong to ni Lala Move. Kung approve ba siya, sa palagay nyo makakatulong ba siya sa atin, or kahit ano man, i-comment nyo po sa comment section natin. Gamit pa rin namin yung dating Lala Move app as of the moment. So, yun lang. Maraming salamat po ulit sa panonood. God bless you all. Sana lahat tayo kumita.